Sayaw, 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 sayaw. Kaya naman. Okay kayo. Kini pitaasa, pwede kini mahala. Kana. Pwede kini mga 150 ra. Yan ra 150. Yan ra 150. 150 pesos ba? Pero dungay piso. Dungay 1,000. 150,000. Susun TV sa Facebook. Nakarana na. Dito na pita guys no. Ato na to si Burluloy in the house no. Nangawag balot ito. Murag si Nimra kung ikaw ba na murag taraw to si ikaw ba na. Awag yun. Idol Nimra ikaw ba na bro. Atay. Burluloy in the house Aris balota no. Kau ba si Nimrak? Nah. Kau ba si Batang Nimrak o si Burloloy karon? Karon gabi na. Ya. Burloloy kusa kay mo balot yun. Oh, natural. Number 18 katong Ganun, ganun. Halang man. Kaya ka mo katisilyo to. May halang man. Hindi mo halang man. Lagi na mo dito. Kasi ka ba niya? Napagdalan. Okay ko. Sabi, ito yung mga vlog. Iploy Blaboy. Play palaboy, no? Oh. Yo, what's up? This is Batang Nimrak. Please support Iploy Palaboy. Support local vloggers. Follow, subscribe, and like. Supportan din guys. Shout out kay Iploy Palaboy, no? Masarap ang balot yan. Sinong gustong umasin yan? Masarap ang balot niya ito. Asa repet? Babalik-balik yan sa Ronda, Cebu, Lods. Dito lang sa malapit sa may simbahan. Yeah. Simbahan. Dito sa nakapisto. So, Iploy Palaboy. Dito lang sa malapit sa may simbahan sa Ronda, Cebu. Masarap ang balot niya guys. Tikman niyo puta. Pati yung balat kinain ko. Ayan. Pakisupport naman sa kanyang beats. Yo, sabloy! Ayo! Siya we doon na si kaon na. Ganyan kasarap ang balot niya guys. Guru hasti oke. Batang Nimrak. Batang Nimrak versus Burluloy. Ang galing. Ayan guys, no. Susun TV, Batang Nimrak. Batang Nimrak. Siyempre ito yung kasama ko pag-vlog, Balot Girl. Susun TV Beats sa Facebook, Susun TV Beats at Susun TV sa YouTube channel. Yan. At Yay. Batang Nimrak. Nakalimot ko sa kong sticker, nabili. Actually now eh. Sige na katong primero ba? Itong primero. Itong dako niya. Ako katong big nani. Itong Washing matangtang man. ano wala gyud na iris. Natangtang. Basta ito katundaan. Katong kinaunan gyud. Katong now Naunahan na yun? niya. Oh. Now na niya. Katong wala pa iya ha? Wala. Ay nani dili nani style. Katong primero o katong solo ba wala pa ya. Ilang lo, magbubuhat ko kanang di matangtang ba? Inigwasing ba lang nimo? Wala na akong matangtang naman. Matangtang na. Oh, yun. So magbuhat ka kanili matangtang. O di matangtang. Kanili papalit siya na. Ibabalik sa naong. Kaya ka naman, inigwasing mo. Matangtang na. Inaaras na akong. Ano di matangtang? Ito na ni. Kung kisay mga iyo nga sticker ani. Tumatik patik sa naong. Kala. Tumatik patik sa naong.